konting tulong lang, at least makatulong po sa mga kapwa natin tao. Yan guys, isang magandang bati po galing sa store grocery sa may Makati de la Rosa Street. Gatas, wak, noodles, bigas, ayun, dami palang nabili. Okay na? Yun na mga guys, pipit na yung bigas sa yung grocery. Okay kayo. Simula na mga guys. Punta na tayo sa destination kung saan magbigay na ng ayuda si Kuya Puridil. Mamaya mag-video na lang ulit. Yo, magandang umaga mga kuya, mga ating, mga kasanlo, good morning. Hey, nawala kahapon yung Nadelete kahapon yung aking mga files. May i-edit sana ako kagagabi. Nawala, na-delete ko. Ay, nakasilik all ko pala. Akala ko yung isa lang yung i-delete ko. Yun, nung pag-delete ko, ubos. Isang mabilisang shoutout lang muna sa ating mga kapamilya dyan sa Aloysians family, SOM family. Thank you mga ating mga kuyang sa inyong mga suporta. Bibigyan natin siya siya. Kaya sa'yo na. Tapos na tayo sa ating shuttle. Medyo maaga tayo ngayon dahil yung dalawang sakay ko nag-cancel na. May service yata o may lakad siguro. So kaya maaga ako tayo. Malapit na ako. Bilis lang. Alas 5 tapos na ako. Nandito na ako sa may Buendia na. Buendia. Bigyan natin. Meron pa kong isang meron pa kong isa dito bigas, tapos parang release. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Bakbo. Hindi, bibigyan kita. Meron ako dito pang ayuda. Okay. So yun na nga guys, mga kuyang, mga ate. Papagasolina muna ako dahil bukas hindi na abala, para hindi na ako maabala bukas. Okay. Odo 103614. 103614. Arawan ba kayo dito? Ha? Arawan? Kaso hindi yun. Wala. 5, isa na akin. Ay alternate ang pasok nyo? Grabe. Loy, wala ka sa Salamat sir, ingat po. Okay, thank you. Yun. So, maswerte pa rin tayo. Kahit medyo stress sa trabaho, maswerte pa rin dahil araw-araw nagtatrabaho. Araw-araw may kita. Sila 5 days lang, arawan. 5 days. 5 days ang wala nilang pasok, ang di-off nila. Grabe. Laki ng bawas sa kanilang income. Kaya mapapalad pa rin tayong mga pumapasok araw-araw. May shuttle araw-araw. Huwag na mag-inarte. Kahapon may mga pinamigay din akong mga tsinelas. So yun nga sinasabi ko kanina na na-delete ko, i-edit ko na sana nung nakaselect all. Then iwan ko ba, parang may i-delete akong isang video, isang clip na lang, hindi maganda. Pag delete ko yun, naka-select all pala ako. Kaya yun, nabura lahat. Wala akong na-upload kahapon. So yun na nga, meron pa ko dito mga chinilas ganyan. Ano siya? Habayana. Hindi siya original. Class A lang na bayanas. Pero okay na rin.
mabibili mo yon sa market ng 150 yata. Pero nabili ko lang ng mura dahil binili ko wholesale, maramihan, kaya nakamura ako. Speaking of mura, condolence sa pamilya ni Mura. Isang vlogger din sana, vlogger, siyang nagko-content pero iba ang channel. Alright guys, dito na ako sa aming basement. Okay, maaga tayo ngayon dahil may dalawang empleyado na hindi sumama sa ating shuttle. Medyo malayo pa naman yun, may bandang Tondo. Kaya ayun, less time. Ay wait, yun pala, nilagyan pa rin ganito ng harang dito sa aming tawag yan sa sakyan ng shuttle. Plano ko na sa tanggalin to eh. Useless din naman yata ang ewan ko lang. Parang din kasi, meron mo, magsi-shuttle, meron din nakaupo dito sa harap. Tapos yung aircon na balik-balik din ng laman. Mahawa ng isa. Ubus na lahat. Isip ko, parang useless din naman tong siguro, kung walang sumasakay dito sa aking harap, then lahat sila sa likod, okay. Hilsiyado to hanggang sa taas eh. Tapos yung aircon niya, separate naman. May aircon sa likod, may aircon dito sa harap. Kaya okay lang. Kaso nga, may nakaupo sa harapan. So, yan na nga guys. Hanggang dito lang muna siguro ang ating video. Kapon sana, maganda sana yan. Mahaba sana yung aking i-upload. Kaso, na-delete ko nga. Pagka Sunday, mag-biking ulit tayo. Tapos, yung mga pinamili kong chinilas, ipapamimigay ko ulit. Yun, dahil yun ang ating mission, ang ating channel ito. Makatulong. Pinukuha ko naman yun, aking pinambibili doon ay yun sa aking allowance, sa aking meal allowance. Share ko rin ng blessing dahil blessing din yun sa amin dahil may kami, tawag dyan, may food allowance, araw-araw na pasok, yun, bigay ng sasakyan. Okay, so dito muna siguro ang aking video. Salamat sa panonood. Abangan nyo sa weekend, tayong biking ulit tayo or mag-ride siguro para sa ating mission, Operation Malasakit. Alright, bye-bye, thank you. GoPro stop recording. Isang mabilisang shoutout muna sa ating mga Aloysians family, SOU family. Thank you sa inyong mga suporta guys. And then kay Sir Mark, Sir Mark, thank you sa iyong panonood.